Congressman Kiko Barzaga, Congressman Leandro de Viste versus Congressman Ronnie Puno. Ngayon, Dad, very recently, there was something very exciting that happened but also very controversial. Kasi the House Ethics Committee ng Congress, ginawa nila ng 60-day suspension without pay si Kiko Barzaga for his unethical behavior. Ang sinasabi ng Congress Ethics Committee na very unbecoming daw of a congressman ang mga ginagawa at mga pinopost ni Congressman Kiko Barzaga. Sinasabi niya parang dinidiscredit niya ang reputation ng House of Representatives. Ngayon, nagalit naman si Congressman Leandro de Viste. Siya siyang bagong congressman, very young blood rin. And for many times, he's already spoken up saying na nagugustuhan niya ang ginagawa ni Congressman Kiko Barzaga na kino-call out niya mga corruption, etc. na nangyayari sa ating gobyerno, na very fiery siya. Ang sabi ni Congressman Leandro de Viste sa kanyang privilege speech, dapat mahiya naman ang mga kapwa niyang congressman at mga House of Representatives. Kasi ang focus nila, ang isang suspension ng isang bata na congressman rin who's trying to do his best to call out corruption. Meanwhile, ang mga lahat ng accused sa mga corruption cases, mga flood control, parang hindi daw gumagalaw yung mga kaso ng mga kapwa nilang congressman na corrupt at yung mga kapwa senador na corrupt rin or may mga corruption allegations. Ang focus daw nila is ang bata na trying to expose yung corruption na to. So yun yung kaya siya nagagalit ngayon si Congressman Leandro de Viste. So he sided with Congressman Kiko Barzaga. Si Congressman Kiko Barzaga naman, nag-joke lang siya. Na sinasabi niya, well, since wala na akong pay, wala akong sahod, siguro wala na akong mababayar na renta, so siguro nasa cardboard box na lang ako ng aking bahay habang wala akong bayad for the next 60 days. So hindi naman siya nag-apologize sa kanya mga apparently mga sinasabi ng Ethics Committee, mga inflammatory posts. So, Dad, do you think na justified ang Congress in suspending Kiko Barzaga? Or do you think na tama rin si Congressman Leandro Leviste na sinasabi niya na dapat mahiya naman yung Kongreso, yan yung pinapakailaman nila, pero may mas bigger fish or mas may bigger issues na dapat i-focus? Unahin ko muna yung punto ng Kongreso siguro ng House, no? Ng House of Representatives, no? Kasi nga siyempre isang tahanan yan, para isang tahanan yan, para isang institusyon yan, no? So meron silang mga sinusunod na patakaran, mga sistema at proseso. So siyempre pag ikaw ay pumasok sa tahanan na yun, kunyari ikaw ay naging bisita o naging isa sa mga border ng isang bahay, so siyempre meron silang mga house rules na tinatawag, no? So siyempre pag may mga house rules yan, yun ang parang igagalang mo, irerespeto mo. So, yan yung punto de vista naman ng mga House of Representatives. Kasi parang pumasok ka sa isang bahay na isa kang border, no? So, pag border ka o tenant ka, so siyempre dapat igagalang mo yon. So, yun ang kanilang punto de vista. Pero doon naman sa kabilang dako, kung sasabihin naman natin, tama ba na pinarusahan si Congressman Kiko Barzaga at tama ba yung sinabi ni Congressman Leandro Leviste? Sa akin kasi, number one, ito yung masasabi ko dyan. Kailangan natin na mas maraming Kiko Barzaga at kailangan natin mas maraming Leandro Leviste, lalo na sa ating sambayanan. Kasi nga kinakailangan panahon na para mabago yung pananaw ng ating mga kababayan sa pagdating sa politika at sa pamahalaan. No? Kasi bakit ika mo? In other countries, sa Amerika, sa Australia, sa iba-ibang bansa, even sa Japan, talagang inaalaw nila yung mga mambabatas nila na magsalita para mapakinggan yung kanilang mga punto de vista, no? Hindi porque hindi ko nagugustuhan yung sinasabi mo, hindi na kita papakinggan o parurusahan kita, no? So, yung freedom of speech nila, especially isa kang mambabatas, hinalal ka rin ang mga kababayan mo, dapat igalang din natin yon. That's why we need more of them. That's why ako, Hans, saludo ko kay Congressman Kiko Barzaga for being very, very courageous to be able to say what he wants to say, no? Whether it's right or wrong, that's not the point. The point is, isa siyang mamabatas at dapat bigyan siya ng pagkakataon masabi yung kanyang nakikita o yung sa kanyang tingin niya mali, no? Pangalawa, yung kay Congressman Leandro Leviste naman, again, I have to salute that young man also because pinakita naman niya na may stand siya, may paninindigan siya, no? And we need more of this kind of government people that will somehow put a check in the current system that we have, no? Kasi sa ating sistema ngayon, meron tayong tinatawag na parang invisible kumbaga wall, no, na hindi mo pwedeng bastusin o hindi mo pwedeng sabihin yung hindi ka pwedeng maging prangka, no? Minsan ganun yung kanilang nababastos sila kaagad kung prangka ka, no? May mga ganung sistema kasi sa ating bayan, no? Kultura natin, no, na pag nakakatanda may po, may ho, kaagad ganun. Pero sa Amerika hindi mo makikita kahit matanda ka, they talk to you like their own age, no? Kasi kumbaga meron silang tamang edukasyon na sa kanilang tingin hindi porke mas matanda ka sa akin igagalang kita, no? Ang punto dito kung sino yung tama, who is right and what is wrong, no? So ganun ang kanilang way of thinking, mga critical thinkers sa mga karamihan sa ating mga Amerikano na nakikita, no? So, ganyan yun ang kulang sa bansa natin, no? Dahil nakakatanda ka,
o dahil meron kayong patakaran, hindi ko na pwedeng sabihin yung mali o tama, no? Kasi nga, ayaw kong mabastusan kayo. So, because of that, nagiging timid yung mga tao natin. When you say timid, parang hindi na sila makapagsalita at hayag ng kanilang tamang damdamin, no? Parang ano sila, na stymie sila, napipigilan sila kasi nga dahil sa ganyang klaseng kultura ng ating bayan. But that has to change eventually if we want our country to be progressive. Kasi hindi porke nakakatanda ka o mas nauna ka, mas alam mo o nakikita mo kung ano yung nangyayari sa lipunan o sambayanan. O kung nararamdaman mo nga talaga yung damdamin ng ating mga kababayan at pangangailangan. It's not a matter of age, it's a question of wisdom na sinasabi natin. Wisdom comes from above. So, ibig sabihin yan, nararamdaman mo at nakikita mo kung ano yung tama at mali at hinahayag mo. Kung tama man o mali yung hinahayag mo, meron naman paraan ng botohan kung sakasakali, di ba? Kung mas nakakarami naman sila, kaysa naman ganyan na parurusahan mo. Pero siguro on the other side of the coin, if you will ask me, nakatulong din yung kay Congressman Kiko Barsaga kasi ngayon mas lalo siya nagiging sikat saka kay Congressman Lebiste. In fact, they're helping them. Sa akin, I'd look at the bright side for the two, no? Nakakatulong yun sa kanila sa long-term political career nila, no? Kasi I will not be surprised if one of these days these two young men will become popular leaders or recognized leaders of our nation, no, someday, because they have shown their courage, no, their position and their stand when it comes to what they believe is right and what they believe is wrong. So, yun ang nagiging problema dito. Kaya sometimes sabi nga nila, the more you curtail or lalo mong sakalin o pigilin ng isang bagay, lalo mo lang tinutulungan yung bagay na yun na magtagumpay. Kaya that's why in the US, they're really, people are free to call the president, whatever they want to call him, no? Even members of Senate and Congress, they really speak out and nobody stops them because, at the end of the day, there's freedom of speech and freedom of expression. If you go beyond that, of course, they can sue you in court also. So, ganun din dapat dito sa atin para na sa ganun, mas maging open ang ating mga namamahala at mga namumuno sa mga nangyayari. At the same time, kung may katiwalian, matatakot yung mga tao kasi people can now speak and tell the truth. Hindi katulad nga pag may sinabi ka lang na parang hindi maganda tungkol sa isang mas nakakataas o mas matanda, parang mali ka na dahil hindi mo ginagalang yung tao. In fact, that happens also in our management, di ba? Sometimes we have new executives or junior executives who come over and they are more aggressive in saying things. I would really like to encourage them because I want to hear them out. I don't feel disrespected because I always respect everybody, no? In terms of, and if there's something wrong, at least you call out. Kasi kung lahat ng tao mo, yes man, ay paano mo mapapatakbo yung pinamamahalaan, no? Kung congressman yan, o senate man yan, o pangulo man yan, paano kung lahat yan, yes man? Mamaya papunta na kayo sa komuno, hindi nyo wala magsasabi sa'yo because meron tayong tinatawag na Persian Messenger Syndrome, no? Alam mo yung Persian Messenger Syndrome? Ibig sabihin, during that time, sa Persia, sa Iran, pag may nagsabi ng mali sa hari o sa mga namumuno, pinapapatay. So, sino pang gusto magsabi sa'yo ng totoo kung ganun pala? Dahil lahat ng bad news ayaw mo pakinggan, gusto mo good news lamang. So, to me, no. It's very important for every leader, for every manager, for every professional to listen to all the bad sides, whether good or bad news or good news, para sa ganun masala mo, it's now your wisdom and it's now your character or management to be able to screen what is right and what is wrong, what is true and what is false. That's your job as a professional. Yun ang aking masasabi dito. Ngayon, Dad, I understand that may mga house rules nga na sinabi mo that these rules should be followed, pero it's also important to call out things. Pero Dad, marami nag-accuse kay Congressman Kiko Barsaga that he's not just calling out things, pero he's trying to actively parang sinisira niya ang house or ang professionalism ng house kasi yung mga post daw niya at kung paano siya mag-deliver, sinasabi ng iba na parang ang tawag nila is rage baiting, Dad. Ito yung isang modern term ngayon, rage baiting, meaning gagawa ka o sasabi ka ng isang bagay na alam mo na baka mali yun, pero alam mong magagalit yung mga ibang tao at for sure sasagot sila sa'yo at bibigay ka niyang additional attention kasi parang na-trigger mo sila na sumagot sa'yo kahit na parang alam mong parang pinipilit mo na may sasabihin kang magagalit yung ibang tao. Masasabi mo ba, Dad, na rage baiter lang ba si Congressman Kiko Barsaga? That he's just doing this for attention? Or do you think he's genuinely trying to call out corruption and trying to point out these issues or problems in Congress? I cannot judge the inner motivation. Hindi ko na pwedeng husgahan kung ano talaga yung motibo niya o ano yung kanyang pakana, no? Para sa ganun mapansin siya, no? I would not really judge that kasi mahirap manghusga ng kapwa. Sinasabi nga natin dahil hindi mo naman alam kung ano talaga na sa kalooban niya o sa kanyang kaisipan. But definitely, all these things are now working for his advantage. So, kasi akin, kung sinasabi mong rage baiting dyan, maybe it can work for us some time. But eventually, if you keep on doing that, at hindi ka inaawat o hindi ka hinaharang, eventually people will get tired of it. So magsasawa din yung tao. Pero pag hinarang ka at
lalong kinitil yan o lalong pinigilan yan, mas lalong nai-interest yung mga tao, no? Kasi nga mayroong tinatawag nating the more you prevent it, the more it becomes popular, no? Ganun ang tao, parang sa isang bata yan, sinabi mong, wag mong samahan yung lalaking yun, wag mong gawin to. Lalo mo sinasabi, lalo niyang gustong gawin kasi para siyang natutukso o na-challenge na gawin yun. No? So, that's also what I'm saying. No? Kaya in America, they let you say. If you're a congressman, senator, they let you talk. You can even challenge the president. You can say all the bad things against the president. But again, at the end of the day, for as long as you do it in a proper forum, then walang masama doon. Pero pag, siyempre, sinabi mo sa labas na naninira ka, pwede kang kasuhan, no? So, may mga slander charges tayo, libel charges, no? But if you're a senator and a congressman, you're allowed to talk because why? Kasi nga, ini-encourage nila yung ating kanilang mamayan at kanilang mga namamahala na maging open-minded, una. Number two, magkaroon ng tamang pamamaraan sa pagpapatakbo at pamamahala ng pamahalaan. At pangatlo, para gisingin silang lahat na pag may mali silang ginagawa, talagang i-call out yon at madidisgrasya sila, mabubuking sila. So, kaya nag-iingat silang lahat ngayon dahil alam nila, bawat isa sa kanila nakatingin sa bawat isa. So, meron check and balance ang tawag doon. Pero kung sabi mo, pigilan niya, parang sa ganun, hindi tayo mabastos, ano mangyayari sa sistema natin? Parang we're encouraging people to do bad things basta for as long as collegial body tayo, magkakasama tayo, magtatakipan tayo. So, that's not a good system. To me, as far as I'm concerned, it's always best to have an open discussion policy. May freedom of expression. They can say for as long as they don't say bad words, di ba? Yung wag lang sabihin mga FU or gano'n. Basta sinasabi lang nila yung kanilang damdamin, let them talk. At the end of the day, it's the people who will judge. Kung maayos ka naman na namamahal at namumuno, ano yung kakatakot mo kahit na insulto yun? Kasi at the end of the day, hindi naman permanente sa yung posisyon na yun. Pansamantala lang tayong lahat dito sa mundong ito at pansamantala lang lahat ng kapangyarihan. So what are you to be afraid of if you're there with a sincere intention to govern, to manage, and to lead the country? Yun lang naman ang punto de vista ko rito. Well, sang-ayon ka ba sa sinabi ni Congressman Leandro Reviste na dapat mahiya ang Kongreso kasi ang dapat yung focus na issue nila, yung mga corruption at flood control projects, and to investigate each other and to find out which ones are corrupt and to finally root them out rather than suspending someone who's basically making mga posts that are insulting down to Congress. But another young congressman also made a statement about that a few months ago. And si Congressman Sandro Marcos basically said na Congress shouldn't bother investigating the flood control projects or corruption projects kasi kung yung mga congressman mismo ang corrupt, why should Congress investigate it itself? Parang hindi daw yun gagana at there's no point for Congress to focus on that issue. Who do you agree with more, Dad? Si Congressman Leandro Reviste or si Congressman Sandro Marcos? Well, actually, kung ako tatanungin mo, pareho silang may punto rin. No? Kasi nga bakit? Katulad sinasabi ni Congressman Kiko Barsaga na dapat magkaroon ng investigasyon. No? Ang tanong na lang, sino yung mag-iimbestiga doon sa mga guilty o sa mga naakusahan na mga miyembro ng Kongreso? Yun lang naman tanong doon Sino? Kongreso din ba mag-iimbestiga? Kung Kongreso mag-iimbestiga, sino yung dapat na committee na pipiliin na hindi damay at medyo fair at medyo sinasabi nating objective na mga congressman? Ganun lang naman yun Pwede naman na mamili doon sa mga congressman na hindi naakusahan na alam nilang merong integridad. Pwede rin naman, I'm sure, out of the 330 congressmen that we have, meron din naman mga dyan na may integridad at may mga paninindigan. So pipiliin lang nila yung para yung maging miyembro ng committee na maging imbestiga doon sa mga ibang miyembro na damay dito. At pwede rin silang kumuha ng mga outside parties to be their resource person or to be their lead investigators. Pwede naman din yun Hindi naman lahat ng mga miyembro ng Kongreso gumawa ng katiwalian. Hindi naman lahat in fairness to the House, no? And number two, sinasabi din ni Sandro Marcos, may punto din siya doon. Paano niyo malalaman kung sino yung involved o hindi? Dahil magkakasama yan, baka magtatakipan yan. So what's the point of investigating them if you're already suspicious of the Congress having some corrupt members? But to that point, may tama rin siya doon. Pero at the end of the day, katulad sinabi natin, hindi naman lahat ng kasapi sa Kongreso damay sa katiwalian. Meron din naman mga ginagalang diyan at alam ko may mga paninindigan din at may maayos na pananalig na ipapatupad nila yung dapat nilang gawin. Ang tanong na lang diyan, sino mamimili sa kanila at paano sila mapipili na sila yung magiging investigador ng mga kasama nila na gumawa ng mali. Kasi yun lang naman ang punto de vista dito So, ang punto dito is yung mga dapat gumawa ng mali at katiwalian, dapat magkaroon ng pananagutan. Habang hindi nare-resolve yan, hindi matatahimik
ang ating bayan at hindi magkakaroon ng tunay na katiwasayan ang ating kinabukasan. Ngayon mga kababayan, ang kailangan natin ay better leaders. Leaders na may integridad, na may puso para sa bansa, at leaders na hindi magiging corrupt at iniisipin lang ang sarili nila. At para magkaroon tayo ng mas magandang leadership para sa Pilipinas sa susunod na eleksyon, kailangan tumaas ang antas ng edukasyon dito sa Pilipinas. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Para sa lahat ng Pilipino, sila ay magiging mas educated, may tataas ang kakayahan nila para sa mas magandang trabaho, at mas makakapili sila ng mas maganda at mas mabuting liderato sa susunod na eleksyon at sa mga lahat ng eleksyon sa Pilipinas para ang kinabukasan ng Pilipinas mas magiging much brighter. Kaya ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang pinaglalaban at sinusulong ng Ilocano Defenders Party List ay makapili tayo ng mga mamumuno at mamamahala na uunahin ang kapakanan ng ating mga mamamayan, at number 2, pangangalagaan ang kinabukasan ng ating kababayan at ating sambayanan, at pangatlo, ipaglalaban ang karapatan ng bawat kababayan natin. Maraming pong salamat. Ako si Michael sa inyong Dad ng Bayan.